Ing inini, ang adlongan na kaninyo. May kakaroon diri sa kung asang lugar nga akitan ko no nga ming dagan yung sigbin. Ing inini, we'll find out. Kasi dito daw nagdagan sa kasagingan yung sigbin. Kitaan ko no nga nagtuwad-tuwad. Paingon tingali tog downtown. That is why we're here. Tingnan natin kung makikitaan natin ang sigbin dito. Karing gabitay ko nung itlog, wa ko rin nag-brief tong sigbin na to. Kingil-ngigod. Ing inin ni, so we're here. Yan tayo, lakaw-lakaw muna tayo dito. Kasagingan dito. Baka masaag ako dito, baka hindi ako makauwi. Baliktaron muna na ako akong naong. Ay, akong sinina. Ing inin ni. That is why it's so hot. Ang kainit dilig dito. Makita ko sa inyo. Yan mga saging dyan. Diyan ko no nagpuyo yung mga wakwak, mga ungo, mga engkanto, mga sigbin, agta, kikik. That is why gusto ko silang makastorya man. Ting, lilion na to ni marag namunga ang saging. Ano munga? Ginoo ko na iningkiban sa sigbin, tanawa ragod. Gikit-kit nagsigbin ang saging. Ayan o, ni wahingon natin to. Ayan o, tingnan nyo. Yung saging, namunga na yung saging, gikit-kit og sigbin. Ing inini, that is why, hindi talaga tayo dito kasi, ako ginoo ko. Nakakatakot dito, yung mga wakwak, maputol ang lawas, manananggal. Kung magtingog-tingog, kikik, kikik. Huwag ka ng white lady nga, wa nagatsinilas. Ing inini, kita ko no diri matagabi eh. Kanang white lady ko no nga wa nagtsinilas. Oh, namulutaw biya daw ng white lady. Nya, pagtanaw daw nimo wa daw inaong. Nya, naibuhok. Ay, kahadlok ni ining nang gawas ng mga ungo, wakwak o guban pang matang sa mga mananap kay tungod ni ining COVID-19. Pero manguha sa kog saging kay wa man ang tag-iya diri. Ayaw mong saba kaya ko ning langkaton ng isa ka bulig nga saging ani. Oh, dagan ra ba kaayo. Ing inini. Pero pag uli na ko, di ko magutman, magunggoy-unggoy ra ko. Ing inini to ra. Lingit ta sa pikas. Wa may mga tawo nga ni. Kuwaon ko ning saging. Birahon ako ni.